Hi guys, welcome to my channel. Wala na naman tayong gala ngayon kaya magluluto tayo ngayon ng masarap na braised beef. Gagamit tayong garlic, onion, ang malakas makasosyal, tayong leaf, gamit tayo isang kutsara. Ang ating pampalasa, nor beef broth cubes. Ang ating gulay, carrots at celery. Ito ang ating beef. 1 kilo lang to guys, 1 kilo. At syempre, ang pinakasosyal sa lahat, red wine. Gagamit tayo ng isang cup. At ang chaser natin, 3 cup na tubig. Gisa na muna natin ang bawang. Lutuin lang natin guys. Saka natin ilagay ang ating sibuyas. Halu-haluin lang natin hanggang sa maluto. Kapag medyo luto na siya, yung translucent na siya, pwede na natin ilagay ang ating thymes. Bali, isang kutsara lang ito guys. Halo-haloin natin. Grabe yung bango. Ang lakas talaga makasosyal eh. Ano ito ng kapitbahay nyo, sigurado naglalaway na yung mga yan. Bango. Lagay na natin ang ating beef. Iniisa-isa ko guys kasi ayokong masama yung tubig eh. Kailangan wala siyang tubig. Kasi alam nyo guys, itong beef na ito, marami itong tubig. Kakatas ito. Kaya pag nagluluto kayo ng beef, huwag nyo lalagyan ng tubig. Doon manggagaling sa karne. Basta yung laman, doon manggagaling ng tubig. Hindi natin kailangan lagyan ng tubig guys. Halo-haloin lang natin para mag-brown siya. Bali-balik ka rin lang natin. Tapos pwede na natin ihalo yung yung cubes natin eh. Para pagkatas ng tubig niya, tapos kumulo siya, mahahalo na siya. Tatakpan na natin siya guys. Huwag nyo lalagyan ng tubig guys. Kakatas yan, tatakpan natin. Ayun na guys oh. Kumatas na siya oh. Pagka ganito na, pwede na natin ihalo ang ating red wine. One cup lang yan guys. Tapos, lalagyan na rin natin ng 2 cups water. Yung 1 cup, later ko na ilalagay. Bali 2 cups lang muna ilalagay ko.
Then, pakukuluan ko. Yun, tatakpan ko, tapos pakukuluan ko lang. Ayan guys, oh, kumukulo na siya. Ihinaan na natin ang apoy natin. Papakita ko sa inyo kung gaano kahina. Ganyan lang guys kahina, oh. Balikan natin yan after 1 hour. Ayan, nakakaisang oras na tayo guys. Sinisilip lang natin to para makita natin kung nagkukulang yung tubig o kumakatas pa siya. Ayan, okay lang yan. Marami pa siyang tubig. So tatakpan na uli natin. Then balikan natin after 1 hour uli. Ayan na guys, oh. Kunti na lang yung tubig niya, oh. After 2 hours. Medyo malambot na ito guys. Pero hindi ito yung lambot na hinahanap ko eh. So ang gagawin natin, idadagdag ko na uli yung 1 cup na tubig. Then tatakpan ko uli. After 1 hour uli, saka ako babalikan. Ayun na guys. After 3 hours, sakto lang yung tubig niya, oh. Okay lang yun na may sauce yan na ganyan. Malambot na ito guys. Malambot na. Oh. Sa akin okay na ito eh. Kung gusto niyo mas malambot pa ito, dagdagan niyo uli ng tubig. Then another 1 hour. Ganun lang yun guys. Lalagay na natin ang ating gulay. Lutuin lang natin tong gulay guys. Then add salt and pepper. Bahala na kayo kung ganong alat ang gusto nyo. Bahala na kayo magtansya ng salt and pepper nyo. Pero ito pagkaluto na ito guys, ready to serve na ito. Kakain na tayo. So guys, titikman na natin. Titingnan natin. Oh, lambot. Oh, ganito. Ganyan. Ganyan kalambot guys. So, sarap guys. Sarap talaga. So, hanggang dito na lang guys. Huwag natin kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment. Kung bago ka sa channel ko, pakipindot na lang yung subscribe, then bell button. Bye-bye! Kain na ako.